Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin kasangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan ng Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, kaya iti fan page nga Dear Manong Nemi. At tumanin nga sumangbay di programa na pauluan, Dear Manong Nemi. At ito pagayam yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag ang bigat na yung bangal daw na yung baga oras. Pag-share di programa tayo, share. At padaanan nyo, di magkasalitaan ni Dalton nga napoluan, panang tagibasit. Anak ka dita'y panang tagibasit. Tagtagibasitem, ti kabailan ti may nga tao. Panang wiyaw, panang lais. Adagas ta nga aramid ti may nga tao, di ba? Tagtagibasitem tayo ti may nga tao. Kabuka dita sa nga nakaadal, kabuka dita nakurapay, kabuka dita pangit, kabuka ka iso nga tagtagibasitem tayo. Saan kumakabsat, dadugat may nga madi nga aramid, iripada tayo nga tao. Ay, di ba? Respetaran tayo, titunggal may sagara tayo. Nanya tadaking kuha na, nga kaya na, agad kasante nga tagtagipasitin. Yung tilaglagipan tayo kat kuha. At pagkapsultan, wano paglaingan, titunggal may sagara tayo. Kaya baknang ka, masabol mong tumadlang titulong tipadang nga tao. Parang gano'n. Uray na tayo kababaan nga klase ti tao. So nasab mo tagipasitin ni Suna. Tayo puling. So pwede tayo rinet. So pwede makapuling. Parang ganon. Ada akum titunggal may sakara tayo. So nga saan tayo nga tagtagibasitin. Digiti pada tayo nga tao. Diba? Parang ganon. Awan ti sang agasot no awan piso. Diba? Parang ganon. So padaanan nyo kamsat. Di pagkasalitan ni Dalton na napoluan panang tagibasit. Kaya i-share yung programa tayo. Please. Hey. Hindi ka rin drugyan papagayam nga ibasa. Normal paston na kita hintay tumatan ni Jay Action Radio hintay programa iti lagip tinapalabas papagayam sa godayang norti surat di ba kasaritaan di bagayam tayong Dalton nga napauluan iti panang tagibasit kuna na rito'y Dear Manong Nemi. Nakamisuot kung kumuskusilap manen Manong Nemi ni Manang Sonia idi iyawat ko ken kuwana tinapasadaak iti tricycle. Kusilap nga misuot kalbasan na bugkaw. Dito lang
Ate, dito lang kita ihawat mo? Nagbalbalang na pa nagpasadam tricycle? Ha, Dalton? Manang, adamat agad tiyempo ng nakapsot ti pasero, adamat kapigsa. Nakaano pa kung mga dakkel tindad mo? Ha? Kinsenas ita ha? Di mo ka kinsenas ita? Amo ka manang kinsenas, nagsweldo ka. Nagsweldo ak. Ngayon manulat ti sweldo. Sa mesa, nagsapsapulak ti napimpitas ka trabaho. Dati, dakdakkel ko mamat iti masweldo. Sapo. Nagraduara ka kas na maisa nga nurse nga maging kakanitoy. O mong pati para naman ti pagtrabaho. Ti kahit ko kumakit napitas ti trabaho napitas ti sweldo. No saan ko mga gapo ka na kayo? Ha? At ako mamat aramatik nga maman agabroad. Tapos nagkastakat ba ipakat ko ti ususto ti kinaners ko. Ngayon da kayo ti babantot iti biyag ko. Oo, na yung kamantin manang. Mga sasang nga babantot. Katalagamit. Nagrigat nagbali nga inauna hamula ko madalton. Sakta inauna. Katupat na kakabsat. Napiya ko mawit ano mo tumulong. Dalton, naggraduar ka kumaitan no talaga nga amo ngipasdag ti panagbasam. Adda ka kumaitan nga katulungak. Para ti kasapulan tayo. Kasapulan di kiti duha pa nga kakabsat ta. Saan nga kadi nga marigatan ti kastang araramida mate? Ano nga marigatan? Katalaga mata marigatan na. Siya kami ti makamo. Siya tagproblema. Kuryente, kasera, dalom. Katinal daw nga kasapulan tayo. No sana kung ngagkuti talagang manglangan tayo namangan. Tumutulong ka kang peso. Dito lang yung ti may tulong mo. Takasano kaya? Takasano? Di mo kami nintulong tinagbasa. Di mo may pasdag barbarkada. Nung naggraduar ka kumaitan, Dalton, kadada kumamatay na pinas sa trabaho, di awag kumating problema. Isa nga po na yun ya. Pasensya ka natin. Or mabaling ko no. Oray no isagad mo, ti pa nagbasak no, tsak mat may yulo. Kapatakunan ka nga rod. Aging kakakalang ti tricycle driver. Bagat nakalisensya ka. Bagat muntik maneho, nakasursuro ka. Malang dito nga lang siguro ti linyak. Linyak? Nga onti amo, onti arapap mo. Paulay malang, mabisilak. Pinakanak mo tin kadagita nga. Makauma ka sermon mo. Makauma ka kadagita ibagbagak. Ibagbagak ba? Ibagbagak sumat. Tricycle driver ka lang. Awanin ti asensom. Gaputa di mo umausaran ta utek mo. Sige manang. Hananusa mo na tinted ko. Barabaring tumigat. Napindas ito pasadak. Dakdakkel to. Awalat amokon. O regla makasangit. Manong naming tigas tang mangmangig ko. Kaya ni manang Sonia. Nagmasumat ka di. Taudot mga bagbaga. Nagserbi ka no tibagik. Dakkala bagi nga maon serbina. Abi ko maon serbina kat adamat masapula. Ngano para ko malaing kanyak kat umanay. Kada pa sobrahan na tao met bisyo. Jak met agsigarilyo. Jak met aginom. May saman lat girlfriend ko. Nga bangus usarat. Tilod ko. Nga eksak ko na tawagan. Ang bersomot ko naman na ano, apig kaming saan kong impas na tinagbasa, kadi-karigatan nakmat ko mapagbasahin. Kasi nga rod, ti adyen na. Ano, kalpasan ni Sona nga nakapagturpos na kurso na nga nursing. Agalalamit, ako mati, natalga na pagtrabahoan na, ako mati open para kadagiti government hospital. At kadagiti private hospital, ang basit ka nung matisweldo na. So, nagsapsapol, tinapimpinas ka nagdakila sweldo. Nasak ko mamat itan iti, katulungan na. Parang aring diduwa pa yung kakamsat mi. Nagbasbasa iti high school. Mati may tulong da, malaksid no. Malaksid lahi nga isuda agtagibalay. Nadua damot nga mabahay, sakla ti laki. Suda tagluto, suda taglaba, suda tagdalus. Tasaanan nga ang obra pa ni manang
Manang sunya, manong namin naglaba, unang dalus ko mo, unang luto. Katsiyak. Mati sa bali nga mabaling ko, magtrabaho di agpasada tricycle. Napadasak matenti, nag-ubra ti construction. Ang hamat nga steady. Imbaga at ay paspasada ka tricycle. Nga paraing kanyak. It kumati boundary. Kaya damat sang kabasit nga mabating itid ko kinimanang ang inaldaw. Ngayon tagibasitan na. Ano ti kahit ako ribot itid ko. Sino ko ti tricycle driver nga ribot mapastrik na malaksa na kukuha na. Hangag mong boundary. Kinuray pa Nagrigat yung pasadaan ita. Nagado nga tricycle. Nag-iinagaw kami ti pasahero. At dapat naging pasahero nga pilyanda. No saan nga napinta si tricycle mo. Liklikan da ka. Agay ayaban manong nemi ni ading ko nga lili para ti pangrabi. Manong umaykan. Mga galatan. Baka ako mabati, bahala ka. Basit tinaluto. Agsidak tulatan tim. Kamatis kim bugo. O bakit kamatisin Ako pa'y bugoong. Uri no awanan kita basta adasin. O may kamanong. Lalalangan na kailatan. Siday nyo lang amin saan ako napakadanagan? Wala ni Manong, pauyuman na yun. Kapati nakaging bading na sermon ni Manang. Di ka lang naruam kang kuha na ba malagta? Mauman tulad ta, ngasao-ngasao. Nauli lakam ngamin Manong nemi iti ina kinama nagsarunong at natay. Na disgrasya, deditatang Manong nemi. Sa kalpasan di makatawan nagsakit ni Nanang. Kabuti sakit tinakim na nga natahin ti amami. Baglagid din Manong. Tayo di natahin ni tatang apaggraduar mo't ni Manang iti kurso na nga nursing. Kaya nairwar na pagkakit ti board na agala-ala. Awan ti pagpautan na nga trabaho. No apay nga Minnesota. Di na kayat ti malumutan. Akar nga akar. Sa dadya Manong nemi manipod dito nagbalinan nga breadwinner isuna. Ikaragatan na kumamit na pagbasahin ang gamte ko na akong jakmat mayulot at basa. Nangandalatan Manong nemi kad idi agring di cellphone ko. Kasla na bang aran tirik na. Kaslak na nanaan kinapukawan tibisin ko. Idita ni LB nga girlfriend ko ti tumawag. Hello, sweetheart. Hello, kumusta Ayan mo. Siyempre, adak dito balay. Nanganggan. Mangandan. Maudo-udi ako. Siguro, sinirmona na kamaninimanang mo ala. Sungawang ganas mo ngumangan. Nasa umon. Kasla kalit din na ruwa. Babam na ta. Kastamat ko na nagkakapsat ko Ngayon talagang masusunog na mga dyan mo. Kasla matitilang tilapayag ko. Pagbali ng mga karit data, tapos nagsalukag ka. Pagbali ng mga karit kasta nga parang tagtagibasip ni manang mo ken ka, tapos pagsalukag ka. Ano nga rin klase nga pa nagsalukag. No naskin nga pasada ka pa tirabiag, taramidek. Busa mo ramidan data, pakagsakit ka mat, wala madisgrasya ka. Sumrag ka ti construction. Tapos na makasursuro ka. Agbaling ka kapyon, intano ka, nagbaling ka nga mason, inyata mo, baka nalaing ka ti construction, nagbaling ka skilled worker, magkagtrabaho di Saudi. Awang kanyang data, hangkaulin niya. Ano ka tilin niya? Driver. Di ba dasam nga ti magsapul iti pagpasadaam ti jeep, uno taxi, uno minibus, tadi lang tricycle. Uri tricycle no talaga nga dumting tinimpag agasat. Mapasamak nga. Adot mapasadaan. Katagsalo ka agaliptag ka nga, makiinagaw ka nga, ti pasahero. Hanggang makililin niya, makipilpila. Madmadin no, makipila ka, abay ko nam. Abay, kasanon, no DJ maipatang to nga, aglugan kang kakit may maysa. Uno senior citizen pa. Di logi di pa nag-uray mo. Mga rod. Iso nga napimpinas no,
agwadawad ka lata, agsapol ka ti pasahero. Nga ron na may isang oras nga puligos kat awan ti mauray ko ano makita nga pasahero alaman. Dilugi lata. Ay, hapo. Nagananos ka. Kumusta naman ti trabaho? Okay, mate. Narigat lata ata. Saan tayo ba't nga college graduate? Nagpadpado tamat nga saan nga nakaraduar. Nga dadan to tagasawa, ana, anahan to nga tatbiyag ta. Tricycle driver, kaya na sales lady, puno ka servidora. Hindi saan tayo asawa. Ana? Oy, kinako naman tayo ta, awang gamit yung plano mga asawa kanya ka. Iso nga, no way. Ad-adang nga kayat nga. Patgan tasing-hasing mo, Dalton. Nga niya, nadan mapasama ka na ta. Si Kamat, hanagas asawa na, aglib-in ta lang, tamno malibre, awang gastos. So, aglib-in ta lang, kasan no aganak ta. Ito man mabiyag ta nga ta. Ay, imbag din tadarati ko na nga anli. Anli nga load nga call. Tapos hindi kasi tagat papasta ito agsasarita o rin gagangay lang ang manot magastos. Sige, gamanganan. Saan ako na mabisin? No? Umanahin nga, busog ko rin ito panakisarita kan. Ang aron agad ma-imagine ko tilang kami. Nga niya, naka-sleeveless ka lang. Logo ka, awambra mala. Naka-short ka lang. Ang parang nagsipukal ka lang sumula. Umanahin na ita amang busog kanya at imagination ko. Loko, baka dadang mabisinang ka. Baka da sa baling aramiden o sa rimta imam. Loko to, bye na. Good night na. Good night, love you, I love you. Napiyapay manong na mga mangtadbang ara. No kasta ngagsarita kami kini LB. Mangtad sa inspirasyon manong na imi. Mangikat ti bannog. Nabalang matlang nangan manong na imi. Kadadamat lang yung bati na nga si Dekot na mga basit lang. Kabigatan na manong na imi. Madaman nga agas asikaso na ganito kakapsat ko iti kusina. Nakarubot matan manong na imi ni Manang Sonya. Hoy, abin na lado ka nagring. Manang, Dalton tinagang ko nga oy. Ay, ano ba yung style mo? Di ba napindas ko mga panagpasada noon sa apak ha? Manang, ada oras nga na ito din ka na ipasada. Alas 7. Ay, kaya di ka saritam ko ha. Nga iruar mo alas 5. Kahit sa mo to, ori masabam to nga igarahe. Ngayon na ito 7 to 7, 7 to 6. Kahit dahil nga oras, kahit iso sa apo. Ayaw po kuya. Di mo kami among sa rin ti utek mo, Dalton. Kasaritam ko wadi aking kukat tricycle ng isap-sapam. Taday tinapintas nga oras nga kaadot pasahero, kahit agpaspasada kan. Manang mit. Abi namin di mo among sa rin ti ulom. Una talaga nga nakurang ti utek mo. Dagmal ka. Paunay mo timba nagsasaom. Di mo lang mga pilyan mo tintibagam dagmal ko. Kadalagamit. Abit di mo anugutan nga dagmal ka. Malang, tahan ko makas na di mangikukin ka. Bigbigat pa. Yala bigbigat aldawin. Ikaw mamat ururayag kan ka. Napintas di panakisaritam kanyak. Inaramid ko idin. Malagip mo? Nagpakpakasiakan kang ipas nagbutag basa. Iharadog ti bagig. Tapno itag kuking ka. Uri umutangak. Tapno na nga da pagbasam. Tas ika nga ron ti sumarno ko pang namnamaak. Tasan ko ka ba ilang nga sisak lang tagsapor ti pagbiag tayo. Tanong ko madimngag ka kanyak. Kat nagradura ka kat trabaho may tan. Dinawag ko mati problema. Agtrabaho ta nga dua. Nagtrabaho ako mga tricycle driver lang. Nulabsam tagsa o. Hampay nga umanay kumakin ka. Ti mas mapaspasa daam. Ang imutam lang ti bagim.
Ore kahit mo kumamaten tag sigarilyo, ore kahit mo kumamaten yung arak, ore kahit mo kumamaten nga madang ka tinapintas ka cellphone, hamo mo aramid tatay talaga rin masapol mo, uno masama sa bulam. Umad kami na ambisyon mo. Imbag takayat nakapit girlfriend mo. Ala, nasakit. Inaramid ko idin nagpagpakaasi. Ngayon niya alang-alang mo. Tika sa pulak ko, itol-tuloy ko nagpagpakaasi kang ka, pang-asim ka din, adin ko dalton, taipas nagmadagbasa, usarem ka, tautek mo intan na po, Diyos kang ka. Isod ka po ng arod nga dal ni Apo Diyos ka ng tintiutak, tausaren tayo, galimtak kag, salukag ka. Oh. Gasla umawang-awang lataman unay mi di kita nga sermon. Tsaka mo no sermon di kita uno na. Panangungot, pananglais, panangtagibasit. Ni manang sonya kanyak manong unay mi kabayatan ngagpaspasada. What? Tapel lagi di kondawin kaslasang ko may concentrate. No iparking ko tricycle ko manong unay mi tagur orak ti pasahero nga ang payapay kanya kuno masidag kanya. At pwede gidigundaw yung manong naming nga saan ko mapupuutan nga adagaya man agununi kanya adagaya man nakasakay nga pasahero iti tricycle. Magpindasan naman ka di manong naming kat saan nakakasla ka rin do mga driver Puerto Los Buenos nga bastos. Wano tsaka mo, tado nga man nagit agreklamo. Ada na kita na nagsingir dati ng ina. Ada na kita driver nga kaslawan na nyaman na. No, maikarga karga di ka pasahero, ano saan. Tado matagkong ko na. Papi ko mga siyak ti mga karga na. Kaya iso ati mga karga. Driver lang. Aglogan kayo. No, nakalugan kayo. Tayon. Ibagayo na sa dinut papanan nyo. Tayon. Braya ti tricycle driver ti. Are. Kaya dinasay siya at nutulungan mga karga na. Napi ako mamat nayunan na. Ti pagplete na. Isumit lang isu. Di ba? Ang isut mga karga na. Isut mga disaag ta karga na. May yung tricycle driver ka, si kapit ang karga, ang disaag ka na gitiluaw, kargat ka pasahero. Ano? Isarding mo, urahim nga makahalugan ti pasahero, damagan mo sa dulo pa paano na, doon pa paano, brung, mabagan. Agad akas dyan, titrabaho tricycle driver. Madungan ti kita'y handa kakayatan nga pagluganan, nasadot ka. Paisisod ako mati pasahero, baala na. Ngayon sana kakasya man. Nadungo akid di akid agad di pasahero. Nanaro naman name no tayo makita ka senior citizen. Ada na kita kakaduwag no ka nga. Ay nana, hanak pa yung karga. Pare, sunod mang karga ka din nana. Kano siya tiya, adayo pa lang. Siya kon, sige ka din. Ore adayo ak pa ti linya agad siya kon ti mga alay ti bakot. Pengamin manong na yung iliklikan dati bakit? Unong lakay. Nagsapol na kami di discount. Kadabos na may sa. Sana palang singirin di discount. Di ka maluki ka nga peso. Di ba? Namunagkat may sa sakit. Adayot papanan na. Nakaw. Adapin na pasahero manong na yung tsaka mo. Agtagtagargar. Sa kamanante ng itadanda. Di parang dalton pang itadan niyo. Usap na magustuhan na din senior citizen. Anong name, inatibay ko tiba kahit nanangamin, api ka nakda kayo, nagapan nyo aya. Napanak limatang tiagas ko, hapok. Paunay mo din. Awan ti sa bali nga manggatang kumatagas yun. Danghamin na panantakat katluwak nga apo ko. Kastaya, lagto ko kayo nga rin nana. Alag, plastar ka nga lang Agyaman ka.
Di parang atibay mo kanyan. Dede, naglugar na kita nga tricycle, itay agsadsada kita. Ay na, nakabaybayagak na nakasada, naglugar na ka-tricycle. Tamay Lola. Kahit labsa-labsan nakmadlat na, kinawot pasahero da. Aging nga, ada, nang sardin kanya ako na dinakpaya mo nga tulungan nga, aglugan, ureglak na itamog iti, paikar na. Di kami Lola. Abe kami nasken pala nga rumor kayo nagtibalay kasto nga sitwasyon nyo. Awan nga nga ti mabaon ko. Kit masapol ko neta nga agas na maintenance ko. Di nga kami kaadon ko mga kami ti gumatang tamno. Ay ano ba't ang nera na nga na boss. Ibagayo nga doon sa doon pangitulod kada kayo tentayon. Kinunak manong. Medyo adayo manong. Buwan, agpanayo nak nukakit, nukaste akadayo na manong. Jeep kumata naglugaran nyo, Lola. Ala, anata ko na. Jeep kumata naglugaran nyo. Ay, nagasgastos na. Naglugan to iti tricycle nga mapaniti terminal ti Jeep. Tapno may nagasnak dito ay. Di may salatan na din tricycle na tapno dire-diretso. No sa balit pagluganan nyo, tricycle nana, sigurado, agpanayon da. Ay, anak sabi na nga ron dito, IDIC na senior citizen. Sa bagay. Ala, agplete ka nga ron na, ay, uray, kura. Umay kayo tulungan nga dumsaan. Dumsagak tumatin manong name kat mapangko atibayan man yung tibag. Ay, manutawin nyo ka din, Lola. Hey, at least 5 gone. 85. Uwain. Iyan, alay ko nga ron nga 100 tapno. Adan tumaalak nga. Isa nga gasot ka nga ribo. Agbalin pa kayo nga 200 no ka na nana. Ana? 200 no ka. Ito city government, local government, tejay sa nga gasot, sa bali pa ito gaputi national. Hey, kikit ko mga aramay din dagit itata maramanak pa lang ti mas ti baka dagit idada nga mang ti din. Gusto ko ma. Rinugyan na ko ni nagtawag kayo 80, di ba? O 80, tarang tedda ko man ti ko baling nga mang tedda 20,000. Okay. Ito nagtawag kayo 85, another 20, di ka dada 40,000. Ito nagtawag kayo 90, ada 60,000. Agdawan kiti 95 o adda 80,000 bagiso agtawan kiti sa nga gasot mangteddan tumanen tis 20 na kumpleton iti 100,000. Ay karuan ko damno maramanan mi pay mat deta itadda imno agtawan kam ti sa nga gasot ket isuntot pa lang tedda elementon amo nga ramlo kasano traman ti spaghetti kadayo mayat man data ka panunutan barok kuma yung adan sama tong kasta may mamuyon na ti gobyerno talaga hantay pagnamnamahan so kadaduma ti saludsud saan tayo nga ibaga nga saludsudan no anyat may tulong ti gobyerno kada tayo no dagad tayo anyat may tulong tayo iti gobyerno. Po, mayat man dito nga kapampanunutan anak ko. Alam na yan mo. Dalton Lola. Jesus apay, tricycle driver ka lang nga road kat nagpintas na panunot mo. Lola mat, tagaybasitin nyo ba't palang matitrabaho ng tricycle driver? Hang kung atang kibasitin, yung salsalod sudat lang. Kung makit sikat at dati gobyerno, tapno sikat yung mangidalan tinapintas nga para nakaitit ti serbisyo ka na ito umili. Bayan nyo Lola, tagkandidatok to. Barbaling no makabotos kay Tupay. Katuwan na ba? Intulod ko pa mismo manong name-making ka na iti ruwangan ti balay. And the 50 meters pa lang pinagnami. Natagtagtagar ka.
Rimwar manong name iti may sa nga babae. Ay, Lola! Ay, susapo, dandanaga na ka, pwede ka nadanon dito balay. Ay, nga balay. Apo, ta dala ka saya at nga tricycle driver nga iso tinaglughanak. Ay, manong thank you Okay, kailan nga ding. Abay nga nga pinanaw ni Lola. Nabanak nagbasa. Ano pagbasa? High school pintas ka nga balasita nga. May manong crush ka kanyak. The girlfriend kon. Ay, makayin Lola. Ay, gura kahit sanak pa nga nagplete. Gura kahit kakaasyak ka mga alat nabati nga barya. Dito yung wallet ko. Siya kon Lola, siya kon. Sang-sanga pulo, abisos mo ti yun. Isunod siya nabati ka na di supling gatang kutagas ko. Isulatan Lola. Ay, isulatan, ti sanga pulo. Manong, basit kataggamang sentro, kat nagadayod to sa tinultulungan pa mabit lang manong tamangalak tinayon na saanin ading ko, saanin. Dato yun, datilatan. Nagsaya at kan nga tricycle driver. Isasabo, manutikas kang kadal taon. Manong name saan lang kasjete na encounter ko nga pasahero. Adupay manong. Saan lang senior citizen manong. Nagiti PWD, person with disability. Naano sak manong. Kaya nga bali nga tricycle driver klase nga tagtagabasit, titang mang tagtagabasit. And dati siguro man, dati internabo Diyos kanyak na managtulong ak. No, anda kasto yung pasahero, manong name ore na kanadayo ak pala tilinya, kuna dadal taon. Nagiti customer mo, adat to yun sikat pasahero lang. Ay, sikat pagluganan da. Uy, nagiti senior citizen, nagiti PWD. Dapat duwang agasawa. Dapat agasawa manong name nga siyak tinang tadanda. Kaya sikat bagada nga pagluga namin barok. Dayo ka matilin niya. Wadara, amuda ngamin nga basit pati na pasadaak. Ay, kasta. Ay, pangituludag ka na kayo tatana na. Manong name madlaw nga talagang nakapsoddan. Ngayon, kabaylan damat palain. Sa Pinas mo terawatan daman. Nakadado na kiti karton, manong name nga. Nagpananda iti grocery items. Yung kargak, yung disag ko, binunag ko, aging gana ito unig ti balayda nga. Napintas mo ti balayda? Ay, agaman kami kang kabarok. Kompleto. Saan ngamin nga nagproblema pa nga nagbunag. Kasi nung nga kayo tagbunag anak ni. Langayon sa amin tinakapsot. Hanggang ba't ka di nga nakapsot kaya kahit may pala nga kami palang tirumuar naman pa adadag iti katulong mi. Talap lang nga makapasyar kami mat nga gasawa. Kasto nga min tinakairoa mami di kapigpigsan mi pa ilang agad. Dakam tagkuyog na mapanag-shopping. Dakam tagkuyog na mapanag-groceria. Agkuyog kami. Talaga nga natalgad kada nalagdat karing-kariyo tata. Nanan kasta. Sa dinuman ayan no may sa sumatayan niyo. Ayan ti may sa dakay nga duwa. Ala, tabno saan kan nga mataktak pa barok. Agpaspasada ang arot. Dito yung tiplete mi. Awan ti pang suplik sa. Garo kayo. Nagtakil mat kami nin. Ay, sabon nga supsuplian. Sang ribo tata.
Nga na? Kato. Ay, kung kayo tanat, anana at suplyak. Ay, haanen. Ang mga no, i-report dak, overcharging. Apay ko mang i-report dak kakit voluntarium met nga ito. Piyamad na maramanam Kahit kawawat mi ti pensyon mi nga doa. Ay, pensyonada kay gayam. Ala akit ni. Barbaring no, umisim itan ni manang ko. At medyo dakkel tititid ko king kuha na ita. Tapay, iso ti para awat para ipangpangtadam, ti pampasadam. Wanda ta, nauli na kam nga mademang, imbag ta nakaraduar ni manang ko, iti kurso na nga nursing. Siya agad sanak nakaraduar ta, daka mo no apay nga awan pas na kong nagbasa. So ngaging ganak laing ti kastoy, trabaho, makipaspasada. Nga, no basit ti awat ko kinimanang ko. Pero nga sermon na. No, apay gano nga nga saan ko ngayon pas nang tinagbasa, tanong nakaraduarak ko napimpilas ko man ti trabaho, nagdakil ko man ti maitulong ko, kadupat ka mga kabsat, agbasbasa pa laing digiti doa kabsat mi. Idinto tayo sumuna, ako matiper namin na magtrabaho na di namat kaya tagpaw trabaho. Nurse, iso na. Uwan data. Makabulan, 2 bulan, magtrabaho na, tunukan. Sumapol man ito sa bali. Awang ka naman timaurin na increase. Dati nga rin sapsapulan na nga trabaho, katay umanay nga, ti sweldo na para kada kami. Yan the boyfriend na ni Manang Mon. And then, ni Kuya Tony, alamat ti Corsula, engineer iso na, suot na pintas ti trabaho na. Kadimbag man ta, di na kayat nga awan pa ti plano da nga agasawa. Yes, ladi pa kayat ni manang ko ti agasawa, no? Sampay nga sigurado nga, napintas ti biyag mi, nga kakabsat na. So nga, dati nga roti kapungpungtod na kanyak, tanong naggraduara ko, makit napintas ti trabaho, mamarin ako mamaten ti agasawa. Tas siyak maten ti baka mo ka naging duha kapsat ko. Alala, tagagan, anus kaya. Ay, mano ka dito ko bayad ti tricycle. Tabi nata. Ganda da plano ka gumatang, tas ikat yung pasada di. Ala, ag salusud ko tumanot magastos. May isang tricycle ka praboro. Alam nata. Siyak ni tatam nga bador. Matandaan ti balay mi. Umay kalatan no kat sumarong ka dito, no, ada problema barok. Ay, tata, thank you, tata, karitinted dyan na sa ngaribo, pleto yo. Ay na, yung baglagi din tasyak tinang ito, danda, nagkarga ka na kayo. Ay, no, saan nga si ka, agad, baka kakaasik ang mga gasawang, agikarkarga ka na kita, pakarga kami. Hindi yawat ko manong name tinasurok nga sa ngaribo. 1.7 to be exact manong name hinted ko kinimanan. Binilang na. Sa nakinita. Di mo tumis. Manang, pasensyahan ka leta nga napasadaan. Kaya madgayam. Okay na, kaya madgayam. Apay ka saan ka na nakastoy? Apay katawa ka. Ano nga talaga? Agungat ka latamanin? Iso nga rin nga kung kaya madgayam. Apay saan nga kuha ka na nakastoy? Ang ganda ka. Manang dito matanggal ti suwerte ti biyag. Apay ka nakapasada kat kastoy ka aduna. Idinto di kalman kat saan? Manang adang amin pasahero nga nang tedabis mo ti sangaribo. Kanya? Kuhin. Pensionado kan pensionada. Nagloko ka. Pinayaw naman ko pensionado kan pensionada kaya? Wala ni manang. Tagibas itambay lang datad sang haribo. Apag panayon na kumabay. Kaya abo magayam nga nabaknag da. Ay nagkapsut ka nga talaga sa kadalton. Wala ni manang.
Kaya nabudno na agad kahit ko kumapay nga suplyan. Ay, naglaglag ka no suplyan pa ilang laglag. Paulay ka man manang. Diyak lang mapatangan, ti papatangam. Nakasimsimple. Amom gayam nga baknang. Kahit maitid na dyan sa ngaribo, kasi aplete. Kaya, abe di mo pinanayunan. Ibig ka masuplyan. Abe panayunak ko ma. Iabaga na nga rupak ti kwarta. Nga napatig kanyang ti kwarta. Sa tigman, talaga nga di mo amot araramidan. No may matsumarong kar manong ni engineer nga nobyo ni Manang. Nagpaalam mo no ka manong name ti soft drinks nga pag soft drinks min mangang kami. Naman pa saan latan tadi kami naruam ko namin no ka. Ko namin ni Manang ay Tony dam mo iparparuam dagit anak ko dagit kakapsat ko di kasta. Apa nga dagit paruam ko ba? Padasan dapat timangan nga adakok na. Di mat makatulong tikok. Kaya ori kasi dyan man lang style damabalin na. Saan nga sa punan dito? Paunay matan. Siyak pa nga makapanunot timang tid kumat na siya at dilawan nakpay. Sweetheart. Nang parang dilaw day jay. No umay ka. Conforme mabalin mo nga gatangin nga para kadakwada. Nga nayon ti kananda. Mangtid ka pa ka nagiti pasarilatson nga manok. Katuin. Tapno makarabang kay ba't tilatson manok? Baka nabayagan nga saan kayo simbrek ka nagiti fast food chain. Apay ko mo mapangkampay lang kat ni. Yan anay mingarot ti amin. Dalton. Ay, kuya, engineer. Ano? Uminom ta. Sana ka gininom, kuya. Ingam na da inumam kayat mo wala. Kara, ilang katigatang mo nakayat mo beer, empelite, kayat mo. Kuya, awan. Patpatsim ni manang mo. Hindi kasi tawon mo, nagbisyo ka matin kaslas din ka lalaki. Wala, siya ti makamukin ni manang mo. Basta kagumanang tinungan ta. Orit adin sangbat ko ang pulutan. Dagsangot amang bayaw. Pinugustuhak man ang name ni Kuya Tony. Ngayon si Mango ak nagpulutan laeng nga saan nga minom. Talaga di mo kayo tuminom. Saan Kuya? Gamot ang mabutang kakin manang mo. Shhh! Gamot ang manang mo kit naturay ka talaga. Ininto ta sikat lalaki. Amon Dalton di mo palubos ng tilalaki kit iruruman ti babae. Uri manang mong inaunang musika. Asasyanak mo kano. Adre kiti gundawar nga umayok sumarungkar. Kit madanon ka nga, madanon ko nga ungtan na ka ni manang mo. Nakahat basbasit pangyarigan na. Di mo turok tikas na bayaw. Datay nga lalaki, laban ti kalintagan tikas lalaki. Sabi no, adamang tagtagibagsit kang kagadapat, di ka lataragon unin. Okay lang, kuya. Madi Tagtagibagsit ka na kanimanang mo. Ipanagnig mo Nga saan lang isot makakaya. Kaputa ng graduaran kat may isang haneres, kat tricycle driver ka lang. Magano, daduma. Dakdakkel pati maso at masapulang nga agpasadang, tibusweldo na ti may saldaw la. Di ba? Sabagay. Okay dam. Mano lang sweldo na ti may sangal daw. Kat siyempre, gagangailangan nurse. Iti may sa kumang clinic o hospital. Private hospital. Mano lang ti minimum wage. Di kas kadakwada. Nga balikan niya. Tadakit ti city government. Kan adapin na kita pasaray makontrata. Agsub-subkontrata. Tada kami nga dati gobyerno sa amin mo balintag kontrata nga madamat gagayam tayo nga kontraktor. Ipanagan mo sa balid at timang subcontract para ganun. Wise. Malaksi di sweldo. Ada pa extra money. Kahit pangusaran dito extra money. Pangusaran no ka kuya.
Ito yung pag et cetera. Extra nga rod. At et cetera. Kit balaksit kinimanang mo na ganda dapay sa bali. Magsibi yung pagpagawin. Ala ni kuya, to ni sa mulok-lok ko ni manang. Iso, iti kasar ko. Ang pagdanagam. Kasta ti lalaki. Lalaki ka saan? Mano girlfriend, no? May mesa. Abi di mo na yunan. Nagguwapo ka loo. Sa driver ka pa. Bartek kansan kuya to di. Ibag-bagag tipudno kang ka. Agpakalalaki ka. Saan mo ipalubos nga tagibasitin na ka lang. Ipanaknek mo. Nga kabailam. Tenya man na kabailanda. Dahil tatikait ko sa awan. Daltaon. Ito na minsan nga bigat manong naming agrobrobat ni Manang. Manang, di mo day off mo ita? Apa ay na problema? No day off ko? Abi nga nga agrobrobat ka? Kahit apa ay? No day off ko, naginanak dito balay. Oy, sana ka askarigad doon magtutugawak latan. Ori na ito ng aldaw nga day off ko. Kahit mabaling malatang, mabaling masapula, pakakitaan ko arta. Sa mesa, ada pag-applyak. Apply man eh. Ada lang trabaho, mag-apply ka pa ilang. Ay, dito ko nakabingking kadalton eh. Katsi ka, aging ka kakadilaing latan ti tricycle driver? Ha? Asla kanyak. May sa ako nga nurse. Ang iti pagtrabaho nagbasit mo ti sweldo. Kat ada, napintas nga pastor, mapang pastor kan. Nga posisyon. Imagine. Assistant ka ni doktor. No assistant, kunana, takal sweldo. Ada pa yun, ipan-asweldo Nakakita iti Facebook, iti social media. Iti may sa clinic, aga sa pulanda, iti may sa nurse, nga with the experience, nga datay nalaing, at nalaing akman. Barang ang dagasat ko ka dito. Good luck, Manang. Sabi ko, ma. Tasikat maala. Sapay ko, ma. Amom nung sakti maala. Kat talagang maitid kanyak na dyan ang sweldo. Mabalim mo ng ituloy man yung tagbasa. Basta, ipastag mo. Duwalayan nga tawid. Abig sa naay ka. Baya, Manang. Taramitek. Beta at kayat ko. So nga, good luck kang kamanang. Ngayon, dayta nga aldaw manunay mi agkamalasak. Namin taluhak nga naplatan. Apo, na matimalas ti kastuin na biyag kong una. Imagine, Jack pa na gudwa ti papanak. Kapag ipatuludan, pasero, nga orel na talo, kung man ako matplete da. Talo damat kami sa medyo ng lukmang da. Tunang plak, una na plat. Kasi anong arda manong? Kita mo mabali na ading. Asto ya talaga di biyak. Gura ka tayo sa daan kayo ti pagluganan nyo. Dadi nga rod kuhan. Hanin na, no problem. Anda kami na pagod na rutan. Nga ti pasahero no sa mga maitong palan jay ibagahan nga papanan na. Bali libren. Awan ti pleten. Ngayon no kaya tiyot mga dadagat dadalata ka na kayo. Ay kita maduble kam tumaten ata no. Jay pangitransferam kada kami. Isang tumatat plete mi. Hambat nga rin mabaling nga gudwa. Kat saan nga kayat di driver nga gudwa. Once nga naglogan kayo, minimum na. Hindi, sorry na lang manong. Okay lang. Okay lang. Sige, pare. Ilogan mo magpasahero ka na platanak. Pare, talagang malas kan sa akin diya. Okay lang. Kasta lang tibiyag. Agudwatan to plete na lang. Sambat nga rin naman yung padre. Once ka nakalugan dan, minimum na. Double logi. Awan tinaalak ka pa, plete da. Sako pa lang oras ko nang warwar manin.
Saak nagsada ti tricycle ng pagluganak ang mapan iti bago ko na paka-vulcanizing na. Vulcanizing shop. O nagplete ak. Sagat manuman ti bayad nan, manu nga oras. Sus, malas. Edi tagpapaamyan anak manong naming agsapsapol ti pasahero ada kutseng na parking. Ada babae manong naming mangsangsang mangkitkita dahil sakit perdina. Labsan mo lahat na digitilugan manong. Kada giti patang ka tricycle. Gabot akong pasahero. In parking ko ti tricycle ko. Makibiyangak. Di madagis di makibiyang, di ba? Ma'am, good afternoon. No. Tsaka mo, tabas na nagsardeng. Tumawag ako dyan klinika. Ano, damo da nga number, tawagan nga mekaniko. Mawang kanumat. Siya kumaati mang kitang maumat, knowledge ko may panggip kastoy. Ang yung papanan nyo ka di, baka maitulod kayo. No, maanusan nyo at tricycle pagluganan, ma'am. Ay, alaman. Urikat na iparking ko mat nga siya at tulugan ko. Alaman ka tatakam ka makamak. Sige nga, ma'am. May kagluganan. Nagkarta mabaling nga irikap ko labas na ito. Tama nga no, damang karnap. Intulod ko manong name tinapanan na. Kadagay meeting na. Kadisot mang meeting. Apo. 5 minutes more. Naladaw ako. Ngayon, apagbagso na eh. Ang naladaw ako man to ori 5 minutes. Kadamit kababay no na. Gatsak mo tumuno na. Ay, iguro ka. Sabi ma'am. Dati wallet ko. Nalipatang yung jikotsek. Dito mala cellphone ko, tigigamak kami. Ako pagpletek. Ako ka, alag na cellphone number mo, nagan mo, tatawagan ka to, tapno, maitad ko ti pletek. Kakay? Salatan, ma'am. Anong salatan? Babayan yung latan ti pletek yo. Ay, aman. Ilan cellphone number mo yung bagamon? Ilan tipon mo ko? Ang bagak mano. Nagan mo? Dalton Guzman? Dalton Guzman. Ada itay na-interview ng Guzman itay. Baka kapinanom. Nataga na, ma'am. Sonia Guzman. Baka kabsat ko. Ano ka, doktora akong kuwat may sa klinik. Ay, baka na kayo ito'y imayan ni manang ko nga nag-applyan. When? Kapsat ko, ma'am. Sige. Kapsat mo gayam. Sige, thank you, Dalton. Tawagan ka to na to, okay? Kaslawan ang yaman kanyak tinapasamak manong naimi. Ngam ko nakindi, nayon dahi ti mahalas ko yun dahi ito nga aldaw. Namindalok na platan. At may doktora nga pasahero ka saan nga nagplete. Yung at least, natulungak. Inyuper ko dahil tricycle ko nga pagluganan na, tapno makamakam na ti-meeting, natendaran na. Tsaka mo, nga meeting dahil yata. Babak nang matilanglangan na giti nadanon na sadyan. Sugayam na nag-applyan ni manang ko. Naking ko, ito may isang clinic. Sige. Iti ka aldaw manong name nakangyak manen ti ado nga sermon yung manang. Abit at dito manen. Manang, namintalo ka na platan. Kaya na, ay susapo manang, sorry baunay na yan? Manang ore, anat aramidem, talagang dumting ti malas na alas. Katapay nga nga sangga mo siguro doon nga nalagda na di kuba ti tricycle. Manang ore, nakalaglag na no talagang maipatang nga da, madalapos mo no malidlidan na. Di mo lang mo alisyanan. Manang may, susapo ay.
Numuna takas la dinakayat na nga doktora nga nakaplayak. Sino nga doktora? Kaya nakaplayak. Ni doktora, tsak ba sila sa tinagan nan? Ang dami na pasahero nga doktora nga nag-applyam ka no. Ano ya? Napasahero? Kasi nung kumaglugan ti tricycle dyan ko. Kabakbak na nga doktora, ang daan ng bukod na klinik, kadana. Ano pa anak na ti abroad, aglugan tricycle. Kaya ito kumada dyan nga baklang aglugan tricycle. Hindi man, nga tagtagibasitan ti tricycle. Hindi ako, mga sit ka. Manang, ang ko di mat kasta. Kahit kasano nga sa ang aglugan kat nadadaelan ko tsena. Iba ka man nadadaelan. Manawang ka man langit. Oo, ba din na siya at panagsaray, panagkisrita na kanya. Hindi imita. Gabuta may san nga nurse. Gabuta awanin, may tulong ko ka muna. Tayo ko na akon. O rin adot itad ko kengkuan, di pa umisim, di pa agyaman. Adatakid kay baga ng kastoy ko buwisit. Tulong ko, piliti ko, uminom ti arak, tapno. Ananusam ni Manang, kuya. Nay, Lili, dagagam dito ligudak. Una, tagsasao ka mo na siksika. Self kumadeta nga siksika lang, ti bakangig. Nga mangmangig ko, met. Taapay. Kit mangmangig ko. Kano ni Manang ti makangig, di adadaman nga apaan na ka. Talaga, ori mangig na. Manong, ananusam na tan ni Manang, babaam latan. Saan nga sumungsong ba't no, mangrugi. Kaslada kami kaniya, bunso. Ano mo ti magbaga ng sa ukat. Ni mabaam latan. Dalas ang gabasit nga hami maaramid. Siyempre, di ka ba't perfecto. Adalas sa aming masaplidan nga pasit ti balay. Diyan, duman sa unan. Medyo na-upgrade ko lang jay nabraw. Sa uman nga saon. Ngayon, ano sa milata? Agpatinggan tulat ta. Di pa lang kami nag-asawa da, engineer. Kaya nag-asawa da ngay. Sumina da, siyempre. Kasi mo petibiyag tayo. Alaman? Kaya da kami. Nga tricycle driver rak lang, nga magipaspasada. Hamo nga min lalangin na. Hangko madlalangin ka, tibagbagada ng tikasta. Nalala. Makalong out tumid lang, mga sinabod Diyos. Kabigatan na manunemi, madamakag paspasada, malaman. Managmimirianda manan, ngamjak managmimirianda. Supay. Mga nodamaksay pa nga, mapasadak, dadadaman nga. Kaungadak ni Manang. Idi agreeing ti cellphone ko. Gabutaon ti pasaherok manunemi, sarden ko, hello? Dalton? Yes, hindi, ma'am. Ni doktora na ito eh. Di pasahero medical man. Ay, doktora. Ala, doktora, agnot ang iba pampanunutan di plete yun. Alakan, doktora. Hanga di plete, pagkasapula ka. Doktora, umay ka dito klinika. Ibagag kang kano sa din, no? Abe, doktora, ada importante ang ibagag kang ka. Manong nemi, pinasdragdak kini pa naka-opisina na, nakiktutak, kini makitak. Ate, ada ka doy? Oo, hindi talaga kapsat kayo. Good afternoon, doktora. Tugaw ka. Dalton. Doktora, ibagak man, saan nyo ka man panutan jeplete? Saan nga jeplete? Importante dito ita. Ni Manang mo, amo may dinag-apply di kalman. Naglaing nga sumao. Pasensya kayo, doktora. Alalalawin mo. Okay na. Kadalangin talaga nalingag so ni ate. Ni Manang ko, doktora. Mabsog kami ti sermon na. Nabiya kumamat no. Saan na nga tagibasitin ti tao? Dahil nga rod. Dahil tinadlaw ko nga dagos kang kuanay di kalman.
agpagpakaasi isuna, nga alaik, nga isut alaik, iti bakante nga posisyon, ta ibagbaga na nga kasapulan na unay kano, iti trabaho nga adda umanay nga sweldo nga para iti biyagda para kada kayo nga agkakabsat. Ang dadya word na nga laglag tumit kami na di akabsat ko. Pagbasa ita ato ko man napintas nga trabaho na doktora. Sus, dagmelmat kami. Sa iso nga na jay, tricycle driver laeng. Amom, Sonia, dago saklan dismaya. Amom kaya kung mga alain, kabuta si kapay lang tinag-apply. Kat ka sa pulak launay. Ngayon talaga nga awan pirantak, nga mga alakin ka. Tadyak kayat tikas ka. Nga manang tagbasit iti padam nga tao. Amom, Sonia, Dalton, iti agdamakit, napindas ni biyag mga sang kapamilya. Dakang nagkakapsat. Ngayon nagkapo kami met iti baba. Ngayon mo yun? Nga kami pintas ni kooperasyon mga kakapsat. Nagtatinulong kami. Awan ti mga baba. Ti may sakada kami. Awan ti mga tagipasit. Doan niyaman ti kabaylan ti tunggal may sa. Napintas ti tumunus mi. Iso na ragpat mi di kastoy, nga asenso ti bihag. Gabot iba nagsisinakit mi. Nga awan ti, amo yun tikat ko sawan. Kaya tikayat ko nga alain dito'y Sonia. Ti amo na nga isakit, amo na nga tulungan, saan na nga tagibasithen, no sinuman, dagiti madanon na nga empleyado dito'y. No empleyado kan, ibilang mo, nganda ka niti may isang pamilya. Sanga ka po, talangatot posisyon mo, kat adda na bababa, tagibasit mo dati adda iti babaem? No. Saan? Ikatan dati ugali nga, mang tagibasit iti padat nga tao. Tadaakem titunggal may sakada tayo. Kaya mamom, Sonia, no api nga pinayabang ka, api nga tinawagan ka. Gabutin na aramidan nga imbag, tikapsat mo. Enjay anak titulong. Naman ba'y adode kita, lumabas-labas kanyak. Nadidaman la sa lusutan, na ti problema. Sa bagay, o rin man sa sino, bahala ka, tipiyag mo, nadadailan ka rito, noon yan, ti problema. Api nga di mo siguro dun nga running condition tilugan mo, mamalin ako na yan. Yung maniading mo, nagsardeng, injaya na tulong na. Hindi namat amo, tagtarimaan, nga mabalin na, injaya na tricycle na. Kansyak mat, api ko nga tsak aglukan. Tricycle. Ado nga min dikiti mang laing na tricycle laing. Among takit ko sa mga saan nga na jay klase, na jay jaya, ngem kedi, dajay panangidaya na titulong. Ti addaking kuana. Saan na nga ibain, ti addaking kuana, nga ijaya na, atulong, iti asinuman. Nang atuman ti kasasaad na, unong kagangay lang ti kasasaad na tibiyan. Nalipatag piti wallet ko ti unag ti kutsi. Kadawan ti pagpletek. Imbagak nga, tawagak to, tagplete ak. Babae niya itong doktora ko na. Kanito mitlangal daw, nga napasyentek, ti agasawa, na pensyonada ken pensyonado. Kat nadakamat na dinagan nga dalton nga tricycle driver. Malagip mo dito ka pasaherom, Dalton? Pensyonada ken pensyonado, doktora? Kanagtid kang gati 1,000 pesos.
Adagay maranda nga gumatang ti tricycle mo nga bukod. Iregaluan da ka. Birthday mo next week, kaan? Kasano nga naman nga birthday ko next week, doktora? Kaya mo matan adag kalikagong na tao, kita kalikagong da amin. Iregalo da ka no ken ka, ti tricycle. Orayan da nga rod ken ka, nga amuan, numanot magastos iti tricycle. Hindi ka mo kanumat napanimbagbaga. Nga nagsalsalutsud da iti sa balik. Kaya nakasagahanan di tricycle nga puka mo to nga ipasadam nga di ka to nagbawmondari kat sikamat sa niya sikan ti alaek nga masapol may kateman to kalim nga sanga na siya at palasan ko. Doktora, ano ko tagmat kat nga madidikas di nga ugali. Dan ako sa nga uungtak nga paspasaktak ti kapsat ko kan nagdikapsat ko. Masaksak na nakmat. Ngayon bunga siguro dahil iti panangakam ko ti Sandro Ben ko mga akbat. Nawatan ka. Narigat ti akam mo. Biling inauna. Nga awan na kita naganak ka na kayo. Kat dahil ti appresyarak ba't ka. Ado da kiti kakapsat nga, ado da kiti anak nga, iso da kumati makaamo, iti obligasyon na kiti anak kada kuha da kada kiti kakapsat da. Ngayon itarayan da. Dahil tamat apresyarakan ka. Tapos mo kang baybayan, da kiti atim. Nga kunam, titay nga, hindi pa lang nga kayat, ti boyfriend mo nga gasawa kayo, nga di mo kayat paiga pong nga tam. Sabi nga sigurado nga na siya at nga mapanawam da kiti kakapsat mo. May mabalin yung doon nag-asawa. Kini-engineer. Di nyo talaplipatan na mag-asawa kang krunaan nga mga anak kada kay di kasar. Thank you, Ninang. Gabuta, adanton bukod mo nga tricycle. Dalton. Pinapintos tumatid trabaho ni manang mo dito'y. Ikay noan naman ti problema ti panagbasam. At dakam tumat na tumulong. Doktora. Thank you. Doktor, thank you. Niabot Diyos, tinumpang intay pagtingkuhan. Na nagsalamat ti dalan tayo. Kasapulan nyo, iti mang natibay ka na kayo. Kasapulan nyo, iti mang tulong ka na kayo. Tapno ni kasta ka na niyaman na problema, masulpan. Siguro, saan mo ito namang mangigli kita na sakit nga sermon ni manang mo? Saan kung ito nararaming din, doktora? Appreciarin nyo na anyat adda ti tunggal may sagad at tayo. Taoray no, kasjay laeng, hanting magbangamin ti laeng. Ang damat paset, ti kaongan, nangaroon ti puso, nga mabalin tayong pakaidayawan. Kas kini Dalton. Umuwan, doktora, kas tamat isistorya kanyak ti kapsat ko. Na naanos, uwan, amo na nga tulungan. Kanraeman di kiti pasahero na. Natulong iti pada ng tao. Basta trumbay nga ramidan tayo. Okay? Sonya, magrugi ka to into nabigat. Thank you, doktora. Thank you. Si Kamat Dalton. Doktora, ituloy mo tagbasada. Ito na itong birthday mo. Masanga ilim to na kiti pensyonado kin pensyonada. Regalon na ka no tibukot mga tricycle. Hindi ko, doktora. Mamuya gamida. Ay, ito, nagbalinda nga pasyente. Laging narakop kami ngagkabsat, kan uri di at makadanon kami dito'y balay, manong nemi, ag nga, dagiti doa kakabsat mi di makita da, ngagin inarakop kami, kinimanang Sonya. Na, milagro. Lili, apay. Ito mo pala nga makita ka ginarakop ka ni Ate Sonya, kuya. Awanin ti problema. Nabintasan ti trabaho ni Manang. Ken, saan to nagmurmuryot? Saan na kayo to nasersermunan? Saan na kayo ito napaspasakitan? Sabi ko tapno adadaman nga may pasting mo tigbasa. Kato na. Kasi ka kuya, ituloy kong tumadla tigbasa. Ito na opening. Kanadambukod ko ang tricycle. Ito ang birthday ko. Kahit, siyempre,
adadan tumaring napas na kang pasada, kinitultuloy ko ti naipasagabsab kanya ng ugali. Ti kinapakumbaba, kanito tulong ko, iti pada ka tao. Kuya, kahit mga sawain, istorya ka na kayo na't napasama. Manipod mo't idin, manong nemi, makita kong tiragsak, tikapsat ko. No, adaitid ko keng kuwana, kukam na tan. Manang? Para madan kang ka. Yan tangan kit, napitas mo tin trabaho, kinsweldo. Siyempre, agpautakin ni doktora. Tayong bilang damot na miyambot pamilyada. Ken, uri da kayo. So, nanyaman ti pa sa daam, urnongem, para kang ka. Para ti panagbasam. Ang runa ito no birthday mo, happy birthday ating ko. Andan ton, bukod mo nga tricycle. Nagagagat kan tumanin. Kaya nukasta nga sumarong karni bayaw manong naming, awang problema man. Kawanin bayaw. Mabalin yung tagasawa kin ate. Miso ka di madlit kasar mo bayaw. Kaya nanggamata talaga siya love ko. Uray no adda mading ugali na. Inikat nan samatin ako nam. Amam no yung samat. Data mga damdamag ko kin mangmangig ko. Nati madukduk talak do kang araramidan ng ungtan na kayo nagkakapsat. Mamang pagibagbagag. Hindi mo ikatente, ugali mo kasta. Baka isina ka ko na. No kasta ugali, kasi pagkarit agasawa kam to. Ung tanan to nagiti anak mi. Dan to lang kamalit, may sa katakwada, kita hanggang balik ko yan. Inikat na natin ang ugali na. Very good. Kasta ko na nga rin tiragsak ko manong na may dimteng ti birthday ko, ta dimteng dangang peso. Pensionado kin pensionada. Halaksid manong nemi ti tricycle. Kanapandagit binungon pa eh. Uy, nagdakil bungon na ko na. Uri ang buklat ang tricycle. Ikat ko di bungon na. Tricycle nga ron. Sa din nyawat kanyak manong nemi di franchise. Nga dinagan ko pa yun ti. Okay. Nainagan man. Malaksid iti tricycle nga regalo. At dapay naipasurno nga sa masang letson nga baboy manong. Pao? May pa doktora graman ti asawa na kanig iti duwang anak na nga dito Pilipinas. Uwan manong na imikat kastawa ni tinagsak ni Manang, kasama ten siyempre ni Kuya Tony na boyfriend na. Kaya naging duwa kapsat ko. Manong na imi, tatno sa anak una yung makaadaw, uwan no makaadayo, intuloy ko tinagbasa iti kursok nga business management manong. Kaya ni LB nga girlfriend ko, manong nami, nagtalinaid nga nangururay kan nga. Aging ka nakapagturpus, ka nadaan ako nito trabaho, may sama ka na nga ito posisyon ko ti may sa kumpanya. Ijayak, manong nami, ti kalay sa amin, kini LB, di na pala kayat. Apa, hindi mo kayat? Guro nga pa lang kahit nalpas mo tinti kasardamanang kini manong ko. Ni engineer, kini ate nga nurse. Dapat. Dahil pa may isang anak da. Ganda tama tayo sumaron na. Nababayin kang ka. Apa na kamabayin? Nagbasag pa yung Mano, nga atawan. Dola nga yun, di ba? Agpadpada tayo, di ka nagsardan. Di ba kung mga imbaga, nagkadanta ko mga nangituloy. Pakay din ako mauray, Dalton. Tama na, mauray ka. Sa may sa, Ambang nga nagraduar giduwa ka kapsat yo, di ba? Tulungan nyo pala idah kinimanang mo. Siya akong timang tulong kadakwada. Ngayon tumultulong dala tamat. Sa maysa, si bibiyag pa lang dala pensionado kin pensionada. Ititawan da nga, nasarupan nga 90 da eh. Di da maamok ida kin matutawan na ini, 85 sa. Tsaka mo, basta si bibiyag da pa lang. Di kaya ko maturumbing agpao ti biyag na ya. Tanasiyad. Huwen, orin ti pamilya na doktora. Sapay ko ma, tanasiyad. Kita mo kadlangan niya. Iso nga, pagbasain nakmet. Tulungan na. Ang damat pwede ng ornong ko ang hango manay. Iso nga pagbasain nak siyudad. Okay. Orayan ka ti 2 taon. Sa tanto agasawa. Nagraduar maten manunemi ni Lily. Adamat ten trabaho na. Si Maru nga nagraduar manunemi ni Bunso.
And then, nadamat ang trabaho na duwamat ang ti anak ni Ate Sonia, anong name, hindi pa lang ang damot bukod na nga balay. Ini tagkalaysa kami maten kini LB. Ta nagraduar maten manong. Pero warranty board na, may isang accountant, kada damat idin duwang bulan nagtrabaho iti may sa bangko. Buhayin manong. Narigat man nagpeso ti biyag mi idi, ta naulila kami nga demang, nadaan kami tikas kini manang sunya, manong naming nga. Inauna nga nangibaklay ti responsibilidad ti naganak. Ngayon saan na kami nga ba naibayaan numampay nagkakasakit. Nagiti panang sermon na kada kami idi nang naruna kanyak. Ito parang tagtagibasit na kanyak manong. Ngayon nagdakil ti na itulong ko kayong kuha na manong. Dabot ti panagam mo may kini doktora nang tulong ko kayong kuha na. Inala na. Kaya sa manong nemi ti agtutuloy ita nga panakasistan na. Ngagbalimpay no ko nga head iti clinic ni manang no agabrod nga panagbakasyon na doktora iti Amerika. Wan manong nemi edi agdama akit masikugan ni LB ket palubos da apo manong nemi adan tumeten anak mi. Ket manamnamamatan manong nemi nga ni Lily kada ito nga tawen ket isom tumeten di panagkalaysada iti boyfriend na. Apada ng accountant. Kaya kastamatan manong nemi damatan na girlfriend o no boyfriend ni Bonso. Kaya no kaskasano lahing manong. Napintas ton titalinay ti pamilya ti tunggal may sa kada kami nga kakapsat. Sapay ko ma, tawan na dumdum tayo ng anyaman na panakasubok kada kami tapos na sa taga nagtaltag talinaed nga talinay ka naragsak dagiti bangunan mi nga pamilya. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, ket thank you ti anos mo, nga nangibasa, ket sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, anong nga God bless. Tuwing nga dagyaman, ken makautang nga paghaya mo, Dalton. Thank you ken ka, Dalton, tingka panang bura ti pagkasaritaam, nga pinauluan mi ti panang tagibasit, ito kami nakasta nga ugali ti tunggal may sa kada tayo kapsat nga tagibasitin tayo iti kabailan tayo para tayo na tao. Yung naglagapan tayo nga tunggal may sa kada tayo katadaan iti weakness wano anyaman nga napintas nga panag-ugali. Iti lugudan nga bagam nga dakas kumati may sa nga tao adamat latamat day talimen nga pasit ti puso na akin na imbag. Diba? Na narunan no amuna nga balbaliwan ti ugali ken madingaramid na.